Ay, nakakabingi. I'm so... Alam niyo naman yung kalaban natin. Dapat, plastikin natin siya, di ba? Maganda ba yun? Kasi, nung gabing nun, nung wala kami dito, sabi ng kaibigan ko, may nagpabarangay daw dito. So, nalaman ko sino. Sino? Alam niyo po kung sino? Siya po. Pero, hindi ko po alam kung bakit po siya nagpabarangay. Hindi ko naman alam na may nagpabarangay po dito. May sinabi lang naman po ng kaibigan ko po yun. Sino mo po yung kaibigan ko? Mabait po yun sa akin. At hindi kami nag-aaway. So, ang init sobra. Alam niyo po ba? Maganda po yung kaibigan ko. Pero ang sama ng mama ng kaibigan namin, yung bago namin kaibigan, ang sama ng tita nila. Hindi ko nga po alam kung bakit nagkaganon niya. Dati, akala ko mabait. Yung pala, linastik lang niya kami. Sabi niya po kay Ate Janine na, okay guys, sinabihan niya po sa Ate Janine na nakatira po daw si Ate Janine sa ilalim ng tulay. Pero hindi naman po daw totoo. Yung pala, hindi totoo. Plastic lang pala. So, i-plastic na rin kaya natin sila. Pero maayos na. Wala nang guluhan. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko talaga dun.